andito ako ngayon sa store and as you can see guys, gabi na. Ang tanong, may makukuha pa ba akong mga item sa loob? Hi everybody, why supply. It's night time. Oh no. Oh no, wala na silang Nutella. Banana Pops. Let me get on your shoulders. Yeah. So, 99 cents na lang each. 99 cents and then mayroong offer yung iPota na 25 cents. So magiging 74 cents na lang each. 99 cents na lang yung baby wipes and then gamitan pa natin ng 50 cents. Magiging 82 cents na lang para sa tatlo. So good deal na to siya guys. Hindi ako guys sure kung ito ba yung qualified na item. So i-check na lang natin. Ating juicy is 99 cents na lang siya. So yan, malaki yung sale guys. Free na lang siya after sa digital coupon. So ito siya guys, free na lang siya. Ito guys, store coupon. So nakuha ko to sa mailbox. Sinend nila. Hindi lahat ng customer nila is nakaka-receive ng ganitong coupon. So, depende lang talaga. So, ayan, meron tayong free. Meron ding mga good deals sa Snago. Wala akong coupon. Pero I think sa coupon.com mayroon ng available na yung coupon niya. Sabi ko nga sa inyo, nasira yung printer ko. So, bad timing talaga. So, anyway, magiging free na lang siya after iPota. So, kukuha ko ng mga Snago. Okay? So, ayan, kasali siya doon sa Buy 5, Save More. Ito din siya, $1.99. Then, yung cashback nito is $2.50. So, money maker siya. Free and money maker. So, tigda dalawa yung kukunin ko. Limit 2 naman siya. So, ito din siya, guys. $1.99. May offer yung iPota na $1.50. So, after offer, after open magiging na lang to 49 cents. So dalawa pa rin yung kukunin ko. Yung ating Snago. So ayan siya. Naman is $1.50 din yung offer. So after iPota 49 cents na lang each. Guys, yung all natin kung meron kang coupon na all is magiging 49 cents na lang siya after coupon. Kaso wala akong coupon in. As you can see, wala na. Naubos na. Oh my God. Ang dami pala ditong nag-coupon. Hindi na nga din ako nakakuha ng ng Nutella. Naubos. So, try natin next time. Yan guys, yung Vibris natin 50% off siya. Yung Vibris natin guys, free na lang siya kung meron kayong $4 digital coupon guys, free na lang. Pero kung wala, 99 cents kapag meron kayong BOGO. So ayan, madami talagang kuponera dito sa area ko. Kaya tsambahan na lang. Ngayon sa clearance aisle, tingnan natin kung may makikita tayong good talaga. Yan, medyo makalat.
Oh, may hagis. $1.49 kaso wala akong coupon. Sayang. Wow. Kung may coupon sana ako guys, for sure mura na lang itong ating Suave lotion. Kaso wala akong coupon guys. So, available na yung coupon ito sa coupon.com. I-print nyo lang. 49 cents lang siya after coupon. Pass lang muna tayo. Then, itong nagbabalik yung ating Tresemme. So, 49 cents each na lang siya. But, mayroong offer yung iPota na $1. So, may coupon pala ako dito guys sa digital. Siya, i-clip nyo na lang. So, may offer yung iPota na $1 each bottle. So, magiging free and money maker. Yan na yung laman ng aking cart. So, tingnan natin kung magkano yung babayaran natin. Okay? Guys, so, kung gusto niya yung ganyan na shampoo, $1 each na lang siya. So, guys, the other day yata yun, nag-hide ako dito ng dalawang Nutella. Andito pa. Ala. Itong dalawang Nutella. Andito pa siya guys. So, meron tayong dalawang Nutella. So, 49 each na lang to siya after coupon. Gusto nyo naman ng mga ganyan guys. Oh, 50% off sila. Ang spring guys, good deal na siya. Okay? So, from original price yung $4.49 naging $2.99 lang. So, kukuha ko ng 5. Pangdagdag ko sa box. Sumura na 8 naman yung laman na. Yeah. So, tingnan natin kung how much yung babayaran natin dito. Okay guys, free na naman yung toothpaste. Tingnan natin kung kailan expiration. Oh, this one is 2023 pa 2023 pa ma-expire. Kuha tayo ng dalawa. Ayan guys, worth I think almost $80 yan siya guys, okay? Pero yung binayaran ko na lang after coupon is $38.22. Okay? So with tax na yan siya guys. So, mayroon din ditong mga iPota na offer katulad ng ating 6 na snuggle. So, ito siya. I think itong ating scent booster is total ng bonus ko dyan. I mean, bonus. Oh, wait. Naglibog na ko da. Ang total ng nakuha ko dito is $5. And then, ito namang dalawa, $3. So, $11. Okay? So, $11 na. So, ito siya. Wala akong ginamit na coupon kasi wala akong coupon guys. And, I think sa coupon.com
mayroon ng available na coupon nito. Hindi nga lang ako nakapag-print, gawa ng sira yung aming printer. Bad timing talaga, dry. Okay? So, ayan. And ito namang Iris Spring, wala din akong coupon. Pero guys, good deal na siya kasi $2.99. Yung original price ito is almost $5. And then, tignan nyo naman, 8 yung laman ng ating Iris Spring sabon. So, ito yung isisend ko sa Pinas. And then, yung ating dalawang Crest digital yung ginamit ko na coupon, which is $4 off to. So, ano na lang to siya, free after coupon. And then, ito naman ating Tracy May, mayroon din digital coupon nito. I-ano nyo lang, i-clip nyo lang kung available pa. Kasi may tendency kasi minsan sila na kapag madami yung gumagamit ng coupon is tinatanggal nila sa kanilang coupon history. Basta guys, nila, ini-erase nila. And then yun nga, yung Vibris ko, hindi ko agad na clip. Pero nang i-clip ko na sana, yun, wala na. Kasi madami nang nag-redeem. So, kung matapat kung gusto niyo yung isang item and then mataas yung value ng coupon is i-clip niyo agad. And then ito naman ating Chewy, guess what? Free after coupon. May digital din ito guys, free. And then, ito palang Tresemme natin ha, 49 cents na lang. And then, mayroon to siyang cashback sa iBota din $1. Pero, nang i-cashback ko na sana, nang i-redeem ko na yung offer, hindi na nag-pop out yung Tresemme. Iwan ko, may something talaga yung iBota. Kasi nang binili ko to, chinik ko pa talaga sa sa aking phone yung reward. Andun pa naman nang mag-redeem na sana ako. Nawala na siya. And then ito, may kwento dito guys. Nung mga nakaraang araw na alam ko may deal ng Nutella, nagtago ako ng 2. Di ko expect na andoon pa pala. So, yun, may 2 tayong Nutella. So, 49 cents each na lang siya. Din ito naman, mayroon akong coupon na pinakita sa inyo. Yun yung store coupon. Free na lang din siya after coupon. So, yung free ko so far, 1, 2, 3, 4. Actually, this one guys, I consider na free na lang din yan. Kasi, aside sa yung offer nga, mayroon pang extra bonus na parang $1 yata or $2. Okay, kasi yung total niya is $1.99, mga $11 something. At then yung balik ko naman is 11, mga 12 or 13 siguro kapag okay yung bonus, okay? And then, this one naman, yung atin namang wipes, siya, last day niya this coming Tuesday. Yeah, Tuesday ang last day nito guys. Kaso, ito siya, 99 cents lang and per account. So, may coupon nito. Need mong i-clip yung 3 times na coupon nila. And then, ginamitan ko pa siya ng 50 cents off 2. So, isang 50 cents lang. Isang coupon lang yung ginamit ko kasi good for 2 na siya. So, ayan, 3. So, after coupon na 50 cents is, na lang siya, 82 cents each something. And ito naman, yung Gerber natin, good deal. Paborito kasi ito guys, ang anak ko kapag, halimbawa, nasa bahay kami or even kapag pumupunta kami sa labas, driving, ito yung madalas snack niya. So, ito siya is 99 cents na lang. Kasali siya sa kanilang mega sale na buy 5 or save more. So, 99 cents. Wala akong coupon ito guys. Pero, may offer si iBota na 25 cents. 25 cents each bottle din. Limit of 5 yata siya. So, after iBota is, na lang siya, 74 cents each na lang. So, yan, nakatipid tayo. So, good deal na to siya, guys. Okay, until pa yung deal nito? Until December 15. Kasi nga, sabi ko sa inyo, naglalas yung sale ng
ng ng King Supers o Kroger 2 weeks. Pero ito siya guys, weekly kasi ito siya. Kaya 1 week lang talaga yan. So ayan lang. So ilan ba yung aking item? 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. So 25 items worth of $80, almost $80. But I pay ano lang, yung binayaran ko na lang is 38 Pocos. Uy, $38 and then as I said, may palit tayo dyan na $11.75. So i-minus natin yun. Mga $26 na lang after I bota. And then, yung sa trisemi nga, kapag nag-pop out again yun, magiging 24 na lang after I bota. So, ayan guys, hindi na masama. Ito talaga, oh, good deal na to. 5 yung binili ko. Kaya medyo malaki yung aking out of pocket dahil dyan. Pero worth it naman siya. Yan, masaya na yan si mama kasi favorito niya yan. Favorito. So, ayan. Ganyan lang. So, ipapakita ko pala sa inyo yung resibo ko. Uy, para din makita nyo ba? Wait lang guys. Tutupiin ko lang muna to. Okay. So, ayan. Hindi ko maipakita guys sa inyo yung video ko sa aking, yung bang, ano ba yan? Oy, self-checkout. Kasi na-busy na. So, ayan. So, ayan. Mostly sa mga kinuha ko is kasal doon sa mega event. So, ayan. Yan siya. So, ayan o, yung Tresemme shampoo. So, ayan yung aking, digital coupon. So, dito nag-a-attach yung digital coupon. Then, dito naman sa Crest. Yan. Pampers, wipes. So, ayan o. Diba? May bawas siya na $1. So, 99 cents na lang siya. Ayan, Nutella. Sensya na guys sa aking kamay kasi maginaw na dito. So, sobrang dry. Alam nyo naman tayo, mama, naghuhugas ng mga pinggan. Uy, may daman diri hugaw. Oh my goodness, okay. So, ayan. As you can see. So, ayan yung aking coupon. Ito yung sa Pampers, wipes. Ito naman yung sa Kibler, yung free ko. Then yung dalawang Nutella. So, you can see yung tax natin. Medyo almost $3 siya. So, mga 35 lang sana to. And, ito yung na-save natin. $45. So, kung i-add mo yung 45 and then yung 38. So, almost 80 talaga siya, diba? But anyway, guys. So, that's it. Where is Rosella? You're still recording. Ay, it's okay. I'm asking you, where is your sister? In the room. You're Okay. taking forever. Oh, I'm sorry, baby girl. So, ayan na, guys. So, mayroon pa kayong chance na sa mga bagong subscriber ko, may chance pa kayo kung plano nyong itry to, muna kayo ng iBota. Then, i-make sure nyo kung andun pa ba yung offer, wag kayong bumili agad.